Welcome to Hello Miss B, ang programang tanging bisyo lang ay magmahal! Ay, hello lang ga, pwede ka pa mangkot? Kapalo ka kung din ba lang yung nanay, Victoria? Totoo. Hi, good morning! Pwede Good ka morning. pwede ko kapatudlosin mo magsikat? Oo sikat kay ka man-drive. Yeah! Yay! Let's go! Let's go! Hello everyone! Nari kita subong sa Don Esteban Lapus! Kay para mag-learn kung paano magbiyahe sang sikat! Let's go! Hi! Punta doon si Nanay Victoria! Ang dakilang sikat nanay ng Lapus! Hi, Nay! Hi. Hey! Hi. Nay Victoria! Hi. Saan ka pa nag-uumpisa sang pagsikad? Ang kaedad sila sang 2 ka tuig. 2 ka tuig. Ilan na subungin mo nga mga bata? 19? 19! Tapos mga 17 years ka na nga nagasikat. Grabe! Agapan na siya rin kabugto para magsikat. Tapos, pag init na, hindi na siya rin magsikat. Ano man din ka biyahe liwat? 4. Sana na 6. Wali anong imo mga pasahero, Nay? Mga kabataan na. Kung kisa ng mga kape pa magulan-ulan, may magyang kong mga estudyante, mga bata. Tapos bakante, isa lang kapungko. Kung gadali sa kedi ka, hindi laki, wai ko bayad. Kung hindi lang, di ta kapagpabayadon, ay libre lang. Ano yung kung basa man sila. No. Kabalo ako mag-bike. Parihuman na ang mechanism kung gabay ka kag nagasikad, no? Iniyalain niya, kay 3 ang gulgani. Ay, oo, gali 3 gali na. Malibot kita. Okay. Usually din ang aton ruta. Madiretso ko kung maatras. Atras ang bike. At tuturo ta to. Hindi din, dirita. Oh, Hindi siya one way. pwede man diri yun. Ah, sige. Sige, mali. Malakan kami yan, Nay. Kita na, ita ka doon. Oh, man! Dali lang, get. Okay. Tapos diri, nadiretso ta. Dira pwede man dagaliso. Tapos usually, amo giningi mo nga ruta, Nay. Oo, sa Don Esteban, hindi mo kabilugan. Isot na to pakatupan. Ay! Oops! Sige lang, sige lang. Ay! Wait, 1, 2. Excuse me. Ay! Ang cellphone mo na po mo? Bye-bye. Ini mo nga kumbayo. Diri, bis kandi lang. Kung lusot to sa Nicole, pwede man. Nakatrafikan, manadi yung mga sikad. Oo. So, anong ginahimo ka kung may traffic? Tipay ka, digad ka lang eh. Sulat ka lang kung makaidog ang sakyan. Morning! Libot naman to. Libot to dito. Ay, dito na yun. Libot to. Kasi Nicole. Ha? Oo, nang recruit. Okay, lugar lang. Tama na. Ako freedom. Pwede makachika? Upad ka mo? Nanuntot ako. Naguntat ka na. Kumusta man si nanay magsikad? Ayaw daw maayaw. Ikaw ya, tay pila ka nakatuig nagasikad ya? Sugay na ko na sikat eh. 1983? Wala pa ko na ganun na bata. Thank you! Thank you! Bye na!
Hello! Nagbiyahe na ito si Nanay Victoria. Upod ko si Mary Vic. Ang kapit ni Mary. Oo, kag syempre, bala nyo naman. Ari na kita sa katungaan sa atong show. Sa hampang sang kabuhi, wala sang perde. Pero kung naghampang ka upod kay Miss B, ang perde siya ang manglibre. Yes! Are you game? Game! Wala siyang magagawa. Ang aton nga pangunsubok. Nanay, tatay, tinapay. Yeah, you know that game? Yes. Yeah, you know that game? I won't explain. Best of three correct? Basta best of 3 games. Okay, ready? Okay. Ready? Yeah! Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ang magkamali at ibigutin ko. Isa. Sige, okay. Sige. 1 point. Kabalo pa yun lang. Ate, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ang magkamali ko. Sa... May ganda! One eternity later. Okay, thank you. Bye-bye. Salamat. Wala ka pa man kabayad. Ikaw na play sa akin. Ayaw na nagaling si Manang. O yay! Ay nga ang. Oh, no. Nag-effort gina ko da. Thank you. Ay! At last, nagdaog na giman ako ni Juan. Uy, si Nanay mo ito gali. Sikat! Salamat din sa inyo ang paglanta. Sa kasunod natin nga episode. Bye-bye! Yes! Hello everyone! Nakabalik na giman kita sa balay. Kago, wetlok na wetlok. Tungod sa balha. So, tanig may natunan man kamo sa ato niya hampang kagina nga. Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Pero kaya na-learn ko daan na may man ko galing magkanta. No, kidding aside, no? Kung may kinanglan, gid man kita, or may goal kita sa aton nga life, pareho na ang gusto naton magkaroon ng isang tinapay, ang kinanglan talang is mag-focus. No? Kung na-notice nyo, focus lang kita sa aton nga goal nga magdaog sa hampang. Kunte! Nakadaogin man kita! So that's it for today. That's it for our episode number 5. See you next month! Mayo kayo nakarapit ka mo sa akong
channel. Di ano pang hinuhulat nyo? Pindutan ang subscribe button para